Miguel, shout out, Sachi. Thank you so much for coming. Okay, teacher couples, Miguel, shout out. Thank you, everyone. Si Sachi. Para naka-live si Sir Abin. Naka-live na. Ay, hindi na. Okay. Yan, good evening, good evening. 3 million in the house. Thank you so much. Sir Nikael, Miguel of shoutout, Sir Nikael. Magandang gabi. Ay, matamlay ang Bicolana. Hindi ka nag-live si Sir Nikael kanina. Hindi ka na nagla-live, Sir Nikael, lang araw na. Yan, good evening din, Sir Nikael. Magandang gabi. Okay. Sir Nikael, dito ako sa bahay mo. Maghanghang na naman ang aking mga cellphone. Nag-uumpisa pa lang. Wala na akong live, Ma'am Bicolana. Busy na work, araw-araw sa construction. Pwede ka naman mag-live, Sir Nikael, sa trabaho mo. Itutok mo lang sa'yo. Silent mo lang. O kaya itutok mo lang sa kung saan lugar, pwede na yan. Maiintindihan na yan ng mga, sayang naman eh. Pag di mo ni-live. Uy, ayaw mo pindot. Mag-change account ako, ayaw mo pindot ng Ayaw mo pindot ng mga pangalan. Oo, grabe talaga init ngayon. Kung may ka naman, kung may data ka naman, Sir Nikael, pwede mo siyang i-live sa trabaho mo. Yan, kahit 1 hour lang. Okay, dito na ako, Sir Nikael, sa last blocking. Ba to? Ayan, may ads ka pa, Sir Nikael, playing ka na. Ayan, naka-play ka na. Uy, malabo na naman yung aking cellphone ba. May ads pa. Totoo yan, grabe talaga init ngayon, Sir Nikael, sobra. Kahit saan. Kahit dito man, ganun din. Grabe talaga init. Ed Bones, magandang gabi sa iyo dyan, Ed Bones. Ed Bones Pogi, good evening. Ay, nagpapasawa yung aking mabait na cellphone. Ayan, Sir Nikael, playing ka na. Ayan, wala nang ads. Isarog, Sisikoy, long time no see, Sis Isarog. Magandang gabi. Good evening, everyone. Kumusta, Sis Isarog? Ayan, tamsak, Sis Bicolana. Ayan, salamat sa patamsak. Ayan po. Mamaya konti duty na naman ako sa barangay. Alay, goy. Baka magkasakit ka na niyan, Sir Nikael. Ayan. Ayan, playing ka na dito, Sir Nikael. Ayan, Sir Nikael, playing ka. Malabo pa rin yung aking camera. Hello, sis. Good evening. Magandang gabi, Ma'am Kripa. Okay, Ed Bonds. Magandang gabi sa iyo dyan, Ed Bonds. Nandiyan ka pa ba? Sis Isarog. Long time no see, Sisikoy. Magandang gabi. Ma'am Kripa. Thank you so much, Ma'am Kripa. Okay. Ma'am Kripa, nandito ako sa bahay mo, Ma'am Kripa. Sis Marvic Family TV, Miguel of shoutout, Sis Marvic. Gandang gabi sa iyo, Sisikoy.
Okay, Ma'am Kripa, I'm here in your house, Ma'am Kripa. Okay, playing po ako dito, Ma'am Kripa, sa iyong Mother's Day. Okay, Ma'am Kripa, playing your video. Hello sis, mega love shoutout. Ayan, Sisi Koy, salamat. Ayan, Sir Avin, magandang gabi Sir Avin. Sir Avin, gandang gabi. Ayan, Mama Rebik, mega love shoutout sa'yo, sabi ni Sir Nicole. Advance, ano yan? Ano yan? Ano yung binaba mo, Advance? Magandang gabi, Sir Nicole. Sir Nicole. Sisi Koy Marvic, Family TV, magandang gabi sa'yo dyan. Mama Rebik, mega love shoutout sa'yo. By Nicole, mega love shoutout. Ayan, Sir Abin, mega love shoutout from Sir Nicole. Okay, Sir Nicole, mega love shoutout from ano. Ay, may premiere din si Sir Abin. Sir Abin, anong oras ang premiere mo, Sir Abin? Ayan, Sir Edbons, Happy Mother's Day to all mothers out of there. Ayan. Kik Kapo, si Kik Kapo Trackers. Kapwen TV, mega love shoutout, Kapwen TV. Ayan, magandang gabi. Sir Avin, anong oras ang ano mo, ang live mo? Advance, ano ba yung binaba mo? Premiere din ba yon? Ayan, Advance. Sir Avin, anong oras si Avin? Sir Avin. Sir Avin, anong oras premiere mo? Ayan, di ko maklik kasi may naka-play sa aking ano. (8:30 madam, okay, pin kita, Sir Avin. Malapit na yung sa'yo. Okay. Advance, yung sa'yo ba, ano ba yon? Premiere din ba yun? Advance, anong oras ba yon? 8:30. Ayan. Mama Rebik Family TV, mega love shoutout. Ayan. Mega love shoutout everyone from, ano ba to? Sir Avin, from Advance. Okay. Still playing ka, Sir Nicole. Premiere ni Ma'am Eds. Yan. 9 p.m. pa naman yung kay Ma'am Eds. Inuna ko na si Sir Avin kasi, ano siya, 8:30. Inuna ko muna si Sir Aben. Ayan guys, pasuyo sa ating ano, si Ferman Milayo. Ferman Milayo, mega love shoutout. Ma'am Kripa, Suba Official, still playing, Ma'am Kripa. Okay, Ma'am Kripa, still playing. Ayan pala, Advance, baba mo mama, Advance, baba mo mamaya before 9. Advance, ibaba mo ya. Mamaya before 9 yung premiere ni ano ni Ma'am Eds. Inuna ko muna si Sir Aven kasi ano siya 8:30. Ayan, 3 minutes na lang si Sir Aven. Mega love shoutout Sir Aven from Marvic Family TV. Ayan, si Ferman Milayo. Ferman Milayo, thank you, thank you. Sir Nicole, still playing ka. Malapit ka na matapos, Sir Nicole. Ayan, malapit na mag-done watching. Kay Ma'am Kripa Suba Official, playing pa din. Okay. All about food and travel. Mega love shoutout. Thank you for coming. Hi po, host. Ayan, AR Kabayan PWD. Mega love shoutout sa'yo. OB, ano ba? OB ko kasi here, around, ano da? Food and travel. Thank you for coming. Thank you very much. Okay, Sir Nicole, still playing. Malapit nang matapos, Sir Nicole. Oh, Marvic. Ayan. Oh, Marvic. Ayan. Ayan guys, ayan Sir Kabutoy, mega love shoutout Sir Kabutoy. Ayan guys, pa-support sa Tinakapin, premiere niyan 8:30 kay ano, kay Sir Aven. Ayan, Beverly Mendez, mega love shoutout din sa iyo Beverly Mendez. Hello sis, hello din sa iyo. Ayan, Sir Nicole, malapit ka na mag-full watch. Okay, done watching na Sir Nicole. Ayan, done watching na. Okay. Done like, thank you so much. Thank you, thank you. Advance, baba mo yung ano ni Ma'am, ano ha, ni Ma'am Eds before 9. Advance. Okay, Advance, pababa ng before 9 ha. Okay, Ferman. Okay, Sir Ferman, nandito ako sa bahay mo, Sir Ferman. Okay, playing po ako dito sa 4 minutes mo. That ay, ano to, Sir Ferman, I'm here in your house. Okay, iba lahi niya siguro. Kapwen TV. Si Kapwen TV. Ayan guys, malapit na premiere ni Sir Avin. 1 minute to go. Sachi. Ayan si Sachi. Okay, Sir Ferman. Okay, your video is playing. And then I give you 1 banana, Sir Ferman. Okay, Sis Eds, pababa ng, before 9, Sis Eds, inuna ko lang si Sir Avin dahil 8:30 siya, Sis Eds. Inuna ko si Sir Avin.
Ayan, 1 minute na lang si Sir Abin. After ni Sir Abin, Sis Ed, sa'yo na, yung sa'yo naman. Sisikoy Isarog, salamat sa'yo dyan, Sisikoy, ha. Ayan, punta kita Sisikoy Isarog. Unahin ko lang tong, unahin ko lang tong premiere nila. Naka-private yung nakapin. Sir Abin, naka-private ka raw, Sir Abin. Sir Abin, paki-public yung ano mo, Sir Abin. Pababa na din dito mamaya, Ed Bonds. Okay. Oo, salamat, Sis Eds. Ayan, Ma'am Kripa, Suba official dan watching na ako, Ma'am Kripa. Ma'am Kripa dan watching. Okay, Sir Perman, ayan. Dan Tamsak, Sir Avin, ayan. Sir Perman, still playing your video. Sir Perman. LJ, may galap shoutout sa'yo. Sisi ko LJ, may galap shoutout sa'yo dyan. Isa lang, gadget ko sa work. Ayan. Ayan, dan watching ako, Mang Kripa. Okay guys, ayan, sugurin natin muna si Sir Avin, then si Ma'am Ed, sampuntahan natin. Bigyan natin ng jacket muna si Harold. Okay, Harold, ayan, may ano ka na? Punta natin si Sir Avin, ayan, Sir Avin TV. Si Sir Avin TV, premiere ni Sir Avin. Guys, pasugod naman kay Sir Avin. Okay, okay. Ayan, si Emerson. Sana all, sugurin. Emerson. Magandang gabi sa'yo dyan, Emerson. Ayan, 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 ayan. Sir Nicole, ayan, pasugod sa premiere ni Sir Avin. And then kay Ma'am Eds, after ni Sir Avin. Kay Ma'am Eds. Okay, Sir Avin, ayan, pakilagyan ng mga jacket, Sir Avin. Maraming walang jacket. Yuno, may galap shoutout, Yuno. Ayan. Okay, Yuno, thank you so much, Yuno. Sir Perman still playing. Okay, Sir Perman, still playing your video, Sir Perman. Karamay Ed, mag-love shoutout, Sir Karamay Ed. Nasa premiere lang po, Karamay Ed. Yuno, may galap shoutout, Yuno. Wait lang, Yuno. Okay, Sir Ferman done watching. Okay, I give you 1 banana, Sir Ferman. Okay, thank you very much, Sir Ferman. Okay, Yuno. Okay, Karamay TV, salamat. Okay, Yuno, I'm here. Sis Marbit Family TV, premiere ni Sir Avin. Yuno, I'm here. Yuno, ang haba ng mga video mo, Yuno. Okay, Yuno, I'm here in your house, Yuno. Beautiful, pulaw, pulaw, berhala. Yuno, playing your video, Yuno. Okay, Yuno. Yuno, dito lang, sis. Ayan, okay, okay, Mama Hos. Ayan. Thank you, Yuno. You're welcome, Yuno. You're welcome.
Okay guys, ayan. Kunik ay ano ba yan? Comment lang guys. Sis Eds, pwede nang ibaba yung sayo, Sis Eds. Para matamsakan pa nung iba. Yuno, thank you so much Yuno. Still playing Yuno. Sir Avin, you're welcome Sir Avin. Kala ko di mo kami bibigyan ng panty Sir Avin. Oy, si Pipeng, ano ba si Pipeng Daguob? Pipeng Daguob. Tawa ng tawa si Pipeng. Okay, Yuno, still playing Yuno. Sisikoy, salamat Sisikoy Marivic. Nasa premiere lang kami ni Sir Avin, Sisikoy Marivic. Sis Eds, pababa na ng premiere mo, Sis Eds. Patapos na si, si Sir Avin. Ayan, pababa na ng sayo, Ma'am Eds. All About, thank you for coming All About. Next kita dito kay Yuno. Okay, All About, thank you so much. Next kita kay Yuno, All About. Okay, yun ay All About Food and Travel. Ayan, next pin natin si All About. Okay. Ayan guys, please connect to the one I pin guys. Please connect to the one I pin. Okay, done watching Yuno. Yuno. Okay, Yuno. Yuno done watching na Yuno. Pang 40 thumbs up Yuno. Okay, Yuno done watching to your video Yuno. Okay, food and travel. Ayan, I'm going to your house. Food and travel. Food in travel. Okay. All about food in travel. I'm here in your house. Okay, all about. Ayan, ma'am, all about food and travel. Ayan, Ma'am Eds, pababa na ng ano mo, Ma'am Eds, pababa na ng premiere mo. June Sanico, Sisikoy Isarog, salamat Sisikoy. Next kita dito Sisikoy kay kay All About.
Ayan, salamat si Kuya Sarog sa pagsilip ay sa pagsugod sa premiere ni Sir Abin. Thank you so much. Ayan, Sir John. Ayan, pin ko muna si Sir John. Ayan, nawala si All About. Okay. Si Kuya Sarog, dito na ako sa iyo. Si Kuya Sarog, okay. Nawala si All About Food and Travel. Ayan. Pag mga nagbababa ng bahay na nagsisilayasan, ayan, kailangan wag nating pansinin. Pansinin talaga. Ito ang munisipyo ng bayan. Ayan. Si Isarog playing ka na, may ads ka pa si Kuya Isarog. Ang munting munisipyo ng bayan ng Goa, Camorisor. Ayan. Si Kuya Isarog, naka-play ka na. Thank you, host. Ayan. Maraming salamat. Ayan. All about food and travel than watching to your video na. Okay. All about food and travel than watching to your video. Ayan, naka-premiere pa rin si Sir Aben. Ayan guys, dikitan natin yung ating nakapin sa mga hindi pa dikit dyan. Ayan, puntahan natin dyan. Si Spelly, may galap shoutout si Spelly. Gandang gabi si Spelly. Gandang gabi sa iyo dyan, sis. Ayan, sis Isarog, still playing ka. Sis Isarog, ayan. Maraming salamat sa patamsak, sis Spelly. Sis Jinjoy, may galap shoutout. Sis Jinjoy. Ayan, ano tawag dito? Naka-premiere lang tayo. Ayan, lalabas na nga ako. Okay na yun, malapit na siya matapos. Okay, Ma'am Eds. Ayan, pasuyo na Ma'am Eds nung ano mo. Nung premiere mo, Ma'am Eds. Ayan, pababa na. Ikaw naman ang kasunod ni Sir Avin. Okay, si Spelly, dito ako sa bahay mo, si Spelly. Next ko si Sis Jinjoy. Sis Jinjoy, next kita dito kay si Spelly. Okay, si Spelly playing ako dito sa Mount Talungan ba to? Mount Talungan. Ano ba to? 1 year ago ba't dito ako napunta? Dito. Ayan, si Spelly playing ako dito sa boneless chicken wings. Ayan, si Spelly playing ka na. Okay, sis Jinjoy, next kita dito kay si Spelly. Okay, sis Isarog, ayan, dan watching ako sa iyo, sis Isarog, still playing. Thank you so much, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Abin. Ayan, Sir Abin, hindi ko na naintay na tapos, Sir Abin. Nag-out na ako kasi, may mga bisita ako. In-entertain ko muna, Sir Abin, ha. Kalalabas ko lang naman. Nag-out na ako, Sir Abin. Kaka-out ko pa lang, Sir Abin, ha. Sorry, hindi ko natapos ng tapos na Sir Abin. Okay, Sis Jinjoy, tingnan ko to kung kung makikisama yung aking ngayon. Okay, yung aking phone na isa. Ay, medyo mabait yata ngayon. Okay, Sis Jinjoy, playing ka na dito sa iyong 4 minutes sa road trip. Ay, joyride pala, sorry, San Pedro. Sis Jinjoy, playing ka na. May ads ka pa, Sis Jinjoy. Dan Pulwat sa nakapin. Sis, ayan. John Sanico, Sir John, pakibalikan si Sis Isarog. Sir John, nandyan pa ba ikaw, Sir John Sanico? Pakibalikan si Sis Isarog. Dan na siya sa'yo. Okay, si Kuya Jinjoy, playing ka dito. Si Kuya Jinjoy sa iyong Joyride, Sis Jinjoy. Ayan, mabait yung isang cellphone ko. Ayan, nag-play siya. Ayan, Sis Jinjoy, playing ka. Okay, Sir John Sanico, pakibalikan si Sis Isarog. Full watch all about food in travel to your latest video. Yan, pinin ko siya kanina. Wala, umalis siya. Ayan, pang 113 thumbs up si Spelly.
Okay, still playing ka si Spelly sa iyong chicken wings. Ayan, still playing. Maraming salamat si Spelly sa patamsak. Salamat. Ayan, sa mga hindi pa guys nakakapag-thumbs up dyan, ayan, baka naman. Baka naman. Ayan. Pinoy, magandang gabi sa iyo dyan, Pinoy. Big love shoutout si Piping Dago Vlog. Nako, pag merong mga letter P, ngayon alam ko na, pag merong mga letter P si Pinoy. Pag meron mga, meron adventure, bento, ayan, si Sir Abin yan. Alam ko na ngayon, din nyo na ako maiisahan ngayon. Si Spelly, salamat si Spelly. Dala na ako kay All About. Hindi nagbabalik sukli. Oo, tsaka hindi, baba siya ng baba ng, ng bahay. Nagbaba kanina, pinin ko siya umalis, tas bumalik ngayon. Tas pinlay ko yung video niya. Iniwan niya. Tas bumalik siya uli ngayon. Sir Abin, salamat din Sir Abin. Pababa ng premiere ni ni sis tawag dito, sis Eds, ayan pababa. Sis Isarog, malapit ka na mag full watch. Sis Isarog, ayan, malapit ka na Sisikoy. Okay, Sisikoy malapit na. All about food and travel, thank you very much. Ayan. Oh, Abin, sabi ni All About. Oh, daw Abin. Okay, ano ba to? Hindi ako ayun. Okay. Ayan, still playing ka, Sis Jinjoy. Si Abin. Maya-maya yan, maghahang na naman yung aking cellphone. Pinoy. Ayan, may kalap shoutout din Joy from si Piping. From Piping. Sis Jinjoy. Hello daw, sabi ni Piping. Nananahimik ako dito. Ano ko? Pinoy. Bahala ka dyan, Pinoy, sa buhay mo. Hinahanap ko yung bahay mo, mag-aaway na naman tayong dalawa, Pinoy, hindi ko makita. Ano ko? Ayan, Piping, magalap shoutout, ganda naman ng profile mo. Ayan, hot babe. Hot babe, nabusog na kasi ako. Hot babe ba talaga, Sis Jinjoy? Ay nako, Sis Jinjoy. Ayan, done watching na pala ako dito kay Sis Peli. Hindi pa ako nakapag-comment na pala ako. Sis Peli, done watching na ako sa'yo, sis. Okay, done watching na Sis Peli. Okay. Kay ano naman ako? Kay Sis, tawag dito, kay Sis Summer Mix. Sisikoy Summer Mix, shout out po sa lahat. Ayan, simple lang gagawin, Sis Jinjoy. Baklasan mo. Baklasan mo. Ayan, Sis Jinjoy, done watching na. Sis Jinjoy, done watching. Sis Summer, big love shout out. Ayan. Ayan, all about. Ayan, food, done. Ayan, all about food and travel. Isarog TV done connected to you. Please return. All about, please. Please return all about si ano tawag, kanda bulol-bulol na tayo. Sis Jinjoy, done watching ako dito. Okay. Sis Peli, done watching ako, Sis Peli, sa latest video mo, Sis Peli. Okay. Sis Jinjoy, done watching din ako sa iyo, Sis Jinjoy. Sis Isarog, kumusta po? Ayan. Kumusta ka raw, Sis Isarog? Ayan, Sis Jinjoy, di ako makapagbaka, Sis Jinjoy, dahil lang nag-watch sa'yo, Sis Jinjoy, yung cellphone na pasaway.
Hindi ako nakapagbaka, sis Jinjoy. Nakapag-thumbsuck lang ako. Ayan, Ma'am Tik Japan. Mega love shoutout. Ma'am Tik Japan. Ayan, sa mga hindi nagbabalik dyan, guys. Shoutout sa mga hindi nagbabalik, ha. Ayan, shoutout sa inyo lahat dyan. Sa mga hindi marunong magbalik. Pag meron dumikit. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Nahihigab tuloy ako. Shoutout talaga kayo. Ayan, shoutout sa mga hindi marunong magbalik, ha. Ayan, Karamay Ed TV, salamat, Sir Karamay. Ayan, saan po ba kayo galing? Nahanap po kayo kanina, Sir Karamay. Ayan, puntahan ko yung bahay nyo, Sir Karamay Ed TV. Nahanap ko rin kayo kanina, wala. Wait lang, ha. Done watching na ako kay Sis Isarog. Okay lang yan, Sis Bicolana. Di ako nakapag-comment, si Kuya Jinjoy, ha. Baka hanapan mo ko ng comment, Wala, di ako nakapag-comment dahil yung nag-play sa'yo yung cellphone na pasaway. Okay, Sir Karamay, nandito ako sa'yo. Ayan, matanda na daanan sa highway, hinatid sa pupuntahan. Okay, Sir Karamay, ay B1 buses. Jinjoy sa mga ganyan lahi, mga swapang di nagbabalik, gusto sila lang. O, tingnan mo, sabi ko, balikan si Sis Isarog, hindi rin binalikan. Ayan, puro please watch. All about food and travel. Isarog TV already done connected to you. Please return back all about food and travel. Please, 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 please. Bingi-bingihan lang pag may time. Di ba? Watch lang. Panay baba lang ng video. Please watch my new upload. Sisikoy Summer Mix, nandito ako sa bahay mo, Sisikoy. Okay, Sisikoy. Ako maya magbabalik kasi busog pa. Pinoy, bala ka diyan sa buhay mo, Pinoy. Hindi ko na naman i-comment mo yung main channel mo dito, Pinoy. Mag-aaway na naman tayong dalawa. Kaya nga, Sis Maribik, gusto nila sila lang. Kaya laki ng bahay ni Food and Travel ba? Nakita nyo, laki ng bahay niya, saka lalaki ng views nila kasi pag sila pumupunta sa mga live, laglag ng bahay, tapos sabay alis talon uli sa kabila. Talon sila ulit sa kabila. Tapos si host naman ng mga uto-uto, ipipin, iwa-watch na yung video. Kagaya sa akin kanina, pagkadating niya, ay pagbaba niya ng link, dahil wala naman iba, nasa premiere ni Sir Avin yung iba, pinin ko siya, tapos pinlay ko yung video niya. After, nag-play ako, nag-start pa lang, tinatawag ko, wala na. Ano ko? My goodness. Wala na siya. Sis Marvic, Sis Kuya Summer Mix, playing ka. Sir World Tour, may kalab shoutout. Okay, kay Ma'am Tik, may na to si Ma'am Tik Japan. Ayan, talaga nag-i-stay yan si Ma'am Tik Japan. Pinoy, pipi ka na daw, sabi ni All About. Ayan. Happy Friday, host. Thank you so much, Sir World Tour. Happy Friday to Sir World Tour. How are you today, Sir World Tour? Ayan, Pinoy, check TV. Ayan ka na naman, Pinoy Chick TV, pinahirapan mo ko, ang hirap-hirap i-search ng ng channel mo. Ayan. Memorize ko na, Sisikoy, sino-sino mga ganyan, dati pa yan, pakon. Tama yan, tama ka, Sisikoy, Sisikoy Summer Mix. Ayan, done watching ako sa iyo, Sisikoy Summer Mix. Ayan, nakapag-thumbsuck na ako. Ngayon, wow, sana all naman. Aba, tingnan mo nga naman, nag-support ka lang sa premiere. Ariko, nag-support ka lang sa premiere. Ito na ngayon nagrasya, binaba ni Lord. Di ba? Saan ka pa? Di ba? Happy birthday. Sorry, Aben. Birthday ba ni Sir Aben? Ikaw, Pinoy, huwag kang gumagawa ng dyan, Pinoy, ha? Karamay TV, ayan, Karamay Ed TV, ayan. Still playing ka, +1 banana ka, Karamay TV. Di ba? Nag-support ka lang sa premiere, ayan na, ibinaba na ni Lord ang Sir Ben, si Bugay, may galab shoutout. Baby ni All About. Laki ng bahay niya.
Okay, hindi ko pa napuntahan si Ma'am Tik Japan. Okay, Karamay, ito, Karamay Ed TV. Ayan, Karamay Ed TV. Done watching to your video. Then I give you one banana. Ayan, plus one banana sa iyo, Karamay Ed. That thumbs ako. Maraming salamat, Sir Ben. Ayan, si Spelly, maraming salamat, si Spelly. Nako, si Sikoy Summer Mix. So, tumalon sa simpleng ulam. Ayan, si Sikoy Summer Mix. Pinlay ko na lang si Summer Mix. Ayan, pinlay ko na lang si Sikoy. Dahil tumalon siya dun sa, sa simpleng ulam mo. Mega love shoutout, Sir Avin, from Sir World Tour. Salamat na marami, Ma'am Host. Walang anuman, Sir Karamay. Very supportive talaga yan si Tik Japan. Oo, ano yan, nag-i-stay yan si Tik Japan. Okay, Sir World Tour. I'm here in your house, Sir World Tour. Play ko dito sa kung mabait ito. Pero yan si Ford in Travel, wala yan, tingnan mo yan. Panay lang baba, please watch, please watch. Bahala ka dyan sa buhay mo. Hindi ka nakikinig, sinabi ko na sa'yo, balikan mo yung yung dumikit sa'yo, bahala ka dyan sa buhay mo, Ford in Travel, bahala ka dyan. Okay, Sir World Tour, playing your video, Sir World Tour. Ayan. Okay, Sir World Tour, I'm here in your house. Isarog TV, hello from Tik Japan. Okay, Ma'am Tik Japan, puntaan ko na si Ma'am Tik Japan. Ayan. Ako, host. Pag di mo nahanap, matutulog na ako. Pinoy, try ko, mama. Ayan. Last one banana, Sir Ed. Sir Ed, Karamay Ed. Ayan, binigyan kita ng one banana. Puntaan ko si Ma'am Tik Japan. Mamaya mag-change account ako, Pinoy. Baka hindi ko ma-search dito. Baka hindi nakasub sa'yo tong na to. Kaya, hindi ma-search talaga dito, Pinoy. My goodness. Ayaw mo kasing i-comment yung mo dito. Okay, Sir World Tour. Okay, Sir World Tour, your video. I'm here in your house, Sir World Tour. Mayroon hanapin bahay ni Pinoy. Ba to? Same sa second channel ko. Kaya nga si Sikoy Summer Mix, hindi siya researchable yung ni Pinoy. Pinahihirapan ako, himantingin ko singit niya ni Pinoy. Makita niyan. Makita niyan talaga. Okay, Ma'am Tik Japan, I'm here in your house. Ma'am Tik Japan. Okay, Ma'am Tik Japan, I'm here in your video. Okay, Ma'am Tik Japan, I give you one banana after video mo. Himantingin ko talaga yung niyan, singit niya ni Pinoy. Pinahirapan ako. Sabi ko, i-comment na lang niya dito. Okay, Ma'am Tik Japan, playing your video. Ayan. Hi, Marivic, Sir World Tour. Okay, Sir World Tour. Sir World Tour, Sir World Tour. Ayan, Ma'am Tik Japan, playing your video. Si Sikoy Summer Mix, still playing ka sa pangalawang video mo, si Sikoy. Ayan, still playing ka si Sikoy Summer Mix. Mainam pala pag medyo malayo, o di ba? Abin TV connected from Sir World Tour. Ayan, change name, kaya yun nag-upload pa naman ako kanina. Guwapa, mega love shoutout, sabi ni Pipeng. Ayan. Thank you so much. You're welcome, Ma'am Tik Japan. Banana please, banana please. Okay na, wag ka na maghingi ng banana, Sir Abin. Sapat na sa akin yung nilaglag mo. Malaki na bahay mo, Sir Abin. Ayan, mag-focus ka na, Sir Abin, sa WH. Mamaya, mamaya after ng live ko, Sir Abin, mag-play ako sa mo. Meron ka na ba mga playlist, Sir Abin? Kagabi si Roy Story, pinlay ko. Mamaya ikaw naman, Sir Abin. Tik Japan, I love you. You're very supportive friends. Okay. Mega love shoutout, Summer from Pinoy Check. Okay, si Sikoy Summer Mix, done watching ka na si Sikoy Summer Mix. Yung simpleng ulam si Sikoy, done watching ulit. Ayan, si Sikoy din ako nag-comment dito kasi meron na akong comment dito. Tumalon lang siya dito kaya pinlay ko na lang ulit. Si Spelly, mega love shoutout, nag-play na lang ako. Live mo kanina, di ako kasi napunta. Ayan. Guwapong Pinoy. Ayan guys, connect to each other guys. Connect to each other. Okay, okay. Ayan, sino pa ba hindi ko napupuntahan dito? Ayan, try ko dito si Pinoy. Mapuntahan ko dito yung Pinoy na yan talaga. Kagabi, ang takal ko rin hinahanap yan. Hindi ko makita. Pag talaga ito si Pinoy, nahimanting ko singit nito. Ayan, tingnan mo, wala siya lumalabas, oh. Oh, as in wala.
Wait lang, sa kabilang cellphone. Sa kabilang cellphone ko yan sinerch kagabi eh. Ayan, teka muna, mag-ano muna ako ng ibang ano, pag-play natin. Pi-play muna tayo ng iba. Hanapin nyo ako, guys. Bosit ka, Pinoy. Sir Abin muna pupuntahan ko, Sir Abin. Ikaw muna, Sir Abin. Ikaw muna, Sir Abin. Pupuntahan ko. Bahala ka dyan, Pinoy. Talaga, Pinoy. Tingnan mo si Sir Abin, oh. Isang search mo lang, oh. Ilang letra pa lang tinatype mo, nandyan na siya, oh. Oh, nakatambay lang, sis. Ayan. Maraming salamat, sis ko, ano. Sis Marvic, ayan. Yung kay Pinoy, ayan, pawis-pawis ka na, hindi mo pa makita. Maraming salamat, si Spelly. Sir Ben, si Bugay, next kita dito, Sir Ben, si Bugay. Okay, Sir Abin, dito ako sa yung ano mo, Sir Abin. Dito ako sa highlight mo, 5 minutes, Sir Abin. Ayan, playing ako. Ayan. Ayan, naka-premiere naman ngayon si Sis Ed. Sagoy, Ginoo, Ginoo. Ayan, Ma'am Tik Japan. Ayan, I give you 1 banana, Ma'am Tik Japan. Okay, Ma'am Tik Japan, I give you 1 banana. Ayan, thank you, host. Ayan, next kita dito, Sir Ben, si Bugay. Okay, Sir Ben. Okay, wait lang ha. At ako'y mapunta na naman sa isang premiere niya naman ulit, kay Ma'am Eds. Okay, Sir Voltour. Ayan, Sir Voltour, I give you 1 banana, Sir Voltour. Okay, I give you 1 banana, Sir Voltour. Sir Voltour, where are you ka na rin, Sir Voltour? Nawawala ka na rin, Sir Voltour. Voltour. Eds. Ano ba to? Sino nga pupuntahan ko dito? Sa kabilang cellphone ko? Sir Ben. Si Sir Ben. Sir Ben, si Bugay. Ayan, try ko to, Sir Ben. Kung mapupuntahan, Sir Ben. Wait lang ha. Agoy, Ginoo. Nagharanghang na yung aking mga cellphone. Ayan, si Layar channel. Hello, I'm new friend. Okay, I'm new friend daw. Okay, I give you moderator, Layar's channel. Okay. Dito na ako kay kay Sir Ben, si Bugay. Sandali lang, Sir Ben, nag-aurong-sulong na naman yung aking cellphone. Kailangan dahan-dahan. Sige nga, search guwapo. Sisikoy Summer Mix, tawag dito. Premiere na ni Sis Eds, ayan. Thanks po, host, for the blue link. You're welcome, you're welcome. Okay, dalaw naman tayo. Sir Avin TV, still playing ka, Sir Avin? Okay, Sir Avin, still playing. Sir Ben, ayan, Sir Ben, playing ka na, Sir Ben. Playing ka dito sa, ito, madali ang ulam. Ayan, madali ang ulam sa probinsya. Okay. Sir Ben, playing ka na, Sir Ben. Gardening journey. Ay, nako. Yun. Hirap i-search. Ayan. Sir Ben, si Bugay, playing ka. +1 banana ka. Ma'am Tik Japan, thank you so much. Done watching to your video, Ma'am Tik Japan. Okay, done watching to your video, Ma'am Tik Japan. Ayan, dito muna ako sa premiere ha, Sir Ben. Ayan, naka-play ka. Ma'am Tik Japan, thank you very much. Okay guys, please connect to the one pin guys. Pakunik kay Ma'am Tik Japan guys, pakunik. Sa mga hindi pakunik dyan kay Ma'am Tik Japan, pakunik naman.
Tik Japan, I busy to you again, my friend. Okay, si Sikoy Isarog, wait lang, nasa premiere na naman ako si Sikoy Isarog. Sir Abin, ayan Sir Abin, done watching Sir Abin. Okay, Layar channel, I'm going to your link. I'm going to your house, Layar channel. Okay, Layar channel, Layar channel. I'm going to your house, Layar channel. Okay, wait lang. Okay, Layar channel. I'm here in your house, Layar channel. Okay, playing your video, Layar channel. Okay. Sino sis puntahan ko? Kay kay Gardening Eds. Ayan. Okay lang si Sikoy Isarog kung hindi mo siya friend. Okay lang 'yan si Sikoy. Kung hindi ka nakasub sa kanya. Kay Journey Gardening, 'yon si Sikoy. Ayaw mo na kung hindi ka nakasub sa kanya. Hindi siya nagbaba ng ano sa akin eh. Okay, done watching na ako sa iyo, Sir Sir Ben Sibugay +1 banana ka Sir Ben. Ayan, hindi na ako nag-comment Sir Ben na kasi yung cellphone ko papatay-patay ito. Napakahirap pindutin kaya hindi na ako nag-comment. Sir Ben, hindi na ako nag-comment Sir Ben. Ayan, +1 banana ka Sir Ben. Ayan, si Kuya Isarog, play kita ulit. Sir Kabutoy, ayan Sir Kabutoy, nandito ako sa bahay mo. Ayan. Sis Isarog, another play ako sa iyo. Sis Isarog, nandiyan ka pa ba? Ay, puso. Nalaglag. You're welcome, Sir Ben. Ben in Sibugay. Okay, Layar. Okay, Layar, done watching to you. Nasaan ba ako nakano? Si Layar ang naka-play sa akin eh. Okay, Layar, I'm here in your house, Layar. Okay, Layar, I'm here in your house. Okay, I give you 1 banana, Layar TV. Sis Isarog, nandyan ka pa ba, Sis Isarog? Ayan, puntahan kita dito. Puntahan kita dito sa cellphone kong papatay-patay. Kaya lang Sis Isarog, di ako makakapag-comment dito. Dahil itong the pin already di my first host. Okay, Ma'am Tik Japan, Layar channel already done connected to you. Ma'am Tik Japan, where are you, Ma'am Tik Japan? Okay, Sis Isarog, another play ako sa'yo dito. Kaya lang di ako makakapag-comment, Sisi, kasi itong cellphone na to is na to. Senior na kasi kaya napakahirap na arugain. Mahirap na siyang pindutin. Okay, Layag. Ay, ano ba to? Ba't nandito ako? Layar. Ba't ano ba nangyari dito? Ba't nandito ako? Oo nga, yun nga. Dito lang ako sis. Ayan, naka-play ka ulit. Ay, naka-play ka ulit si Kuya Isarog. Another play sa'yo. Kaya lang di ako makapag-comment. Ayan, another play ako sa'yo si Sikoy. Dito sa 3 months mo, masipag lang magtanim. Ayan, playing ako dito ulit si Sikoy. Ayan, +1 banana ka dito sis Isarog. Di pa pala to dikit sa'yo, sis Isarog. Ayan, +1 dikit sa'yo after ng video mo sis. Ayan, naka-play ka sis Kuya Isarog. Ayan, playing ka. Sis Marvic Family TV. Okay, Layar. Ayan, Layar. Playing ka, Layar TV. Ay, Layar channel. Channel. Layar channel. Channel talaga.
Big love shoutout, Sir Ben Sibugay from ano. Okay, Layar Channel. Still playing your video, Layar Channel. Tingnan mo yung ano niya, channel niya, oh. Iba yung pag pinindot mo, pag kinlik mo yung video niya, yung pangalan niya, ibang pangalan ng channel ang lumabas. Ayan siya, oh. Sir Karamay Sir Karamay Ed TV, salamat po sa pag-stay po. Salamat po, Sir Karamay Ed. Thank you po. Ayan. Maraming salamat sa 9 million in the house na nakabidyo dyan. Thank you, guys. Ayan. Balikan ko po kayo, Sir Karamay Ed. At nasa premiere lang po ulit ako. Naka-premiere si, Sis Eds. Ayan. Wait nyo lang po. Puntahan ko po kayo ulit, Sir Karamay Ed. Sis Isarog, still playing ka, Sis Isarog. Layar, may galap shoutout from Karamay Ed TV. Ayan. Buti hindi pa naghahang yung mga cellphone ko. Maya-maya na naman to, nakahang na naman. Ayan, 12 million. Thank you. Welcome, Karamay. Okay, Layar Channel. Still playing, Layar Channel. Okay, Layar Channel, still playing. Kailangan nilalayo mo pa, oh, para ano. Okay, Layar. Ayan, Layar, still playing your video. Ayan, isisikoy Isarog, plus 1 banana ka. Hi po, si Rovin Biloria. Rovin. Kaninong ano si Rovin? Ayan, sisikoy Isarog, still playing ka, sis Isarog. Okay. Still here, my host. You're welcome, Layar Channel. You're welcome. Still playing your video, Layar Channel. Okay, still playing. Sis Isarog, still playing ka. Plus 1 banana ka, plus 1 dikit ka, sis Isarog. Dikit ko na yung banana mo habang naka-play ka pa. Hindi pa tapos. Ayan, pa 153 times sa ako, sis Isarog. Okay, done watching na ako, sis Isarog. Okay. Ayan, sis Isarog, done watching na. Ayan, kailangan ilalayo mo siya para malinaw. Ayan, done watching, sis Isarog. Another play ko sa'yo. Palyado na yung aking ano talaga. AR Kabayan, PWD, ayan. Okay, Layar, ano ba to? Layar Channel, I give you 1 banana. Stay turn, ayan. Layar Channel, I give you 1 banana, my dear. John Sanico, maraming salamat. Okay, I give you 1 banana pang 14 tamsak, Layar Channel. Pang 14 like. Yan, di nga lang ako nakapag-comment. 3 Makas, dear host. Okay, 3 Makasi Layar Channel. 3 Makasi sayang. Okay, Ma'am Tik Japan, ayan. I'm going to your house again, Ma'am Tik Japan. Are you still there pa, Ma'am Tik Japan? AR Kabayan, PWD. Ayan, puntahan kita, AR Kabayan, PWD. Ayan. Okay, Ma'am Tik Japan, I'm here in your house again, Ma'am Tik Japan.
Okay, wait lang. Okay, wait lang. Sir Adventure. Sir Adventure. Sir Avin, dan watching ako sa isang highlight mo. Balik ako ulit mamaya, Sir Avin. Ayan, puntahan kita ulit mamaya, Sir Avin. Okay, Ma'am Tik Japan, I'm here again in your house. Ayan, another play your video, Ma'am Tik Japan. Okay, balikan kita, Sir Avin, ha, Sir Avin. Ayan, nandito pa ako sa Premier Mrs. Matagal din pala tong Premier Mrs. Eds. Akala ko 4 minutes lang. Ayan. Siguro to mga 7 minutes. Okay, sino na ba yung naka-play natin dito ba? Ayan, sino nga yung pupuntahan ko dito? Kay AR Kabayan. AR Kabayan, nandito ako sa'yo, AR Kabayan. AR Kabayan, nandyan ka pa ba? AR Kabayan. AR Kabayan TV. Ayan, pa-comment kung nandyan ka pa. Puntahan ko yung bahay mo. Sir Avin TV, ayan, balik ako sa bahay mo, Sir Avin, after ni Tik Japan, kay Ma'am Tik Japan. Balik ako, Sir Avin, sa iyong bahay. Pero done watching na ako doon sa highlight mo, Sir Avin. Okay, done watching na rin si Ma'am Eds. Okay. Okay, done watching na kay Ma'am Eds. Ayan, AR Kabayan PWD, nandito ako sa bahay mo, AR Kabayan. Okay. Ang haba ng mga video ni AR Kabayan. AR Kabayan, wala ka pang maikli-ikling video, kailangan talaga lahat mahahaba. Ayan, dito ako sa 13 minutes mo, AR Kabayan. Sir Marop, mingalab shoutout, Sir Marop. Thank you for coming, Sir Marop. Okay, Melaiski, mingalab shoutout. Okay, Ma'am Tik Japan. Okay, Ma'am Tik Japan, still playing your video. Madam Tik Japan, still playing your video. Good evening, my friend. Good evening, Marop. Magandang gabi sa iyo, Marop. You're welcome, my friend. Okay. Sir Marop, thank you so much, Sir Marop. Okay, wait lang, guys. You're welcome, Ma'am Tik Japan. Okay, ARPWD, still playing ka, ARPWD. Ayan. And then, I give you one banana, ARPWD. Okay, Sir Marop. Melaiski, thank you so much, Sisikoy. Puntahan kita, Sisikoy. Hello, host. Good evening. Aman ako sa iyo. Mega love shoutout. Ayan, nandito. Wala naman, Sisikoy. Ayan, dito ako sa iyo, Sisikoy Melaiski. I'm here ako again sa bahay mo. Sis Melay. Ayan, dito ulit ako sa bahay mo, Sis Melay. Okay, playing muna ako dito, Sis Melay, sa iyong isda, malasugi, na may malunggay. Ayan, Sisikoy Melay, playing ka dito, Sis Melay. Ayan, playing ka dito sa iyong malasugi na isda. Sir AR Kabayan, PWD, still playing. Sir AR Kabayan, PWD, still playing your video. Okay, mag-ano na tayo, guys. Ayan. Guys, pakunik sa ating nakapin, guys. Sa mga hindi pa dikit dyan kay Ma'am Tik Japan. Ayan, pakunik naman. Ayan, magdikitan kayo dyan sa mga nandyan. Ayan, dikit, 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 dikit. Ayan, dan na rin yung tapos na rin yung premiere ni Ma'am Eds. Ayan, Sisikoy Melaiski, naka-play ka na, Sis Melay, sa iyong isda na malasugi, naka-play ka na. Maro Hussein, from Layar Channel. AR Kabayan, nandyan pa ba si AR Kabayan? AR Kabayan, nandyan ka pa ba? Sir Abin, maraming salamat, Sir Abin. Okay. Okay, Ma'am Tik Japan, ayan. Done watching to your video, Ma'am Tik Japan.
Okay, another play your video. Ayan, done watching to your video. Another play, Ma'am Tik Japan. Thank you so much for stay here, Ma'am Tik Japan. Ayan, hindi ako nakapag-comment. Ayan, mag-comment ako, guys. Nakapag-comment dito kay Ma'am Tik Japan. Okay. Kasi nag-ano rin siya, oh, nagbibisita rin siya ng mga comment. Okay, Ma'am Tik Japan, thank you so much. Done watching to your video. Adventure Abin. ARPWD, ayan, play ko lang tong video mo ng ng 7 minutes, ARPWD. Kasi ano siya, sige, ano ko na nga, i-full watch ko na para tulong ko na rin sa'yo, ARPWD. Ayan, i-full watch ko na nga sa 13 minutes mo. Ayan, Melay, ayan, malapit ka na mag-full watch, Melay. Ayan, Melay, malapit na. You leave me in your life, dear Marop. Thank you, Miss Marivic. Okay. Okay, done watching to your video, Ma'am Tik Japan. Okay, Marop, I'm going to your house na, Marop. Marop, papunta na ako sa bahay mo, Sir Marop. Melayski from Layar. Okay, tamsak dikit sa nakapinhos. Okay, Ma'am Tik Japan. Melayski already done connected to you, Ma'am Tik Japan. Not understand, Miss Marivic. Oh, di ron niya naintindihan si Kuya Marivic. Okay, Sir Marop, I'm here na ako sa bahay mo, Sir Marop. Okay, Marop Hussein, I'm here na ako sa iyong house. Okay, sis Melay, done watching na. Sis Melay, okay, Sir Marop, playing na, Sir Marop. Okay, Sir Marop, ayan. Thanks, Sis Bicolana, you're welcome, Sis Kuya Ed, you're welcome, Sis. Ayan. Sir Marop, ayan, playing na. Salamat po, host. Ayan. +1 banana ka, AR Kabayan. +1 banana sa'yo. Ayan, dikit ko na, Kabayan, na habang nakaplay yung video mo, Kabayan. Ayan, dinikit ko na. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Kabayan. ARPWD. Sisikoy Summer, salamat. Ayan, Melay, done watching na ako sa iyo, Melay. Ayan. At Lobat. I will come to your LS tonight, Miss Marivic. You and your live, I'm still there because I leave my phone is my room. Yun. Because I leave my phone is my room. Yun. Okay, thank you, dear. Maro from Marivic Family TV. Ma'am Tik Japan, thank you so much, Ma'am Tik Japan. Thank you very much. Sino? Mukhang hindi rin makakasurvive minor no? Ha? Malalaman bukas yun. Makakabot ka sa bukas. Kasi yung tiyan niya kasi lumaki. Sis Marvic, nandito ako sa bahay mo. Sis Marvic Family TV, nandito ako sa bahay mo, sis. Ayan, si Kuya Marvic, nandito ako sa, sa Hong Kong. Famous Hong Kong. Thank you so much, dear Marvic. Okay. Sir Marop, still playing. Sir Marop, kumusta na aso mo, si Sikoy? Ayun nga, si Sikoy hindi maganda lagay. Hindi ko alam kung makakasurvive. Naka-dextrose pa rin siya. Hello, my friend. Good evening. Naka-dextrose pa rin siya, si Sikoy Summer Mix. Malalaman bukas yan kasi nagbalik kanina, binalik namin kanina. Ang sabi, obserbahan pa rin hanggang bukas. Ewan ko kung makakasurvive yung aso ko, parang hindi. Kasi hindi makatayo, hindi na pangalawang dextrose niya na yun ngayon. Sis Marvic Family TV still playing. Okay, AR Kabayan PWD still playing ako sa 13 mo. Ay, naka-admit siya now. Oo, naka-dextro siya si Sikoy. Nandito naman siya si Sikoy sa bahay. Inuwi namin sa bahay. Pero naka-dextro siya kasi Kaya nga si Sikoy, kaya nga ako nalulungkot. Napakalambing pa naman ng pusa. Pusa ng aso na 'yon. Gulnas, mega love shoutout Gulnas. Thank you so much for Gulnas. Thank you very much. Okay. Kaya nakakalungkot si Sikoy Ayan, thank you ulit sa lahat na nagpunta sa premiere ko. Salamat din, Sis Eds.
Hello everyone from Gulnas. Okay, sino ba yung naka-play natin dito? Ay, si Koy. Sis Marvic, done watching na ako sa'yo, Sis Marvic Family TV. Ayan, malabo yung ano ko pag malapit. Ayan, done watching ako, Sis Marvic. Okay. Ipin natin si Layar channel. Mag-chin spin naman tayo, guys. Okay, sana gumaling yan. Kaya nga si Koy Summer Mix, sana lang talaga, sana maghimala. Bukas ng umaga pagising ko, malakas na siya. Sana lang talaga si Koy. Nako, nakakalungkot talaga dahil napakano nung aso na yun. Yan, nakita mo naman dun sa vlog ko si Koy ko, napanood mo yung vlog ko, napakaharot niya, di ba? Okay, Sir Marop, still playing, Sir Marop. Ayan, still playing your video, Sir Marop. Okay, AR Kabayan, still playing. Ayan, AR Kabayan, still playing your video, AR. Ayan, Sir Gulnas, I'm here in your house, Sir Gulnas. Okay. Sir Gulnas, ayan, nag-live na si Prasad, hindi nagpunta si Prasad ngayon, hindi pumasok si Prasad. Pasukan ko nga mamaya. Ayan, Sir Gulnas, playing your video. Sis Isarog, salamat Sis Koy. Nag-stress ako dun sa aso ko. Mukhang hindi makakasurvive. Hindi pumasok si Prasad ngayon. Nag-live ng maaga. Luko to si Prasad. Himantingin ko to. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan. Ayan, AR Kabayan, thank you, thank you. Walang anuman, Sir Marop. You're welcome. Okay, Sir Gulnas, still playing your video, Sir Gulnas. Ayan, may ads ka, ano, AR Kabayan, may ads yung ano mo sa gitna. Yung iyong video. Baka hindi ka na naman nag-alcohol ng kamay mo, Mino. Kabog ka na naman umakyat dyan sa kama. Sis Marvic, done watching ako sa famous mo, Sis Koy Marvic. Okay guys, please connect to the one eye pin guys. Ayan, dikita naman natin si Layar channel. Sa mga hindi pa dikit niya kay Layar channel. Ayan, please connect to the one eye pin. Ayan, dikita naman natin si Layar channel. Bago lang siya sa aking live ngayon. Okay, Gulnas, still playing your video, Gulnas. Gulnas, still playing. Sir Alex Brinkel, magandang gabi. Okay, kanino ba yung naka-play natin dito? At iba na yung ay, kay Sir Marop. Sir Marop, done watching to your video, Sir Marop. Pang 68 thumbs up, Sir Marop. Okay, Sir Marop, done watching. Done watching to your video, Sir Marop. Okay, Sir Marop. My network problem, too much. Too much. Okay, Sir Marop. Ayan, nawala na rin si Sir Marop. Di pa tapos yung video niya, nawala na rin si Marop. Sir Marop, where are you na? Okay, ARPWD, malapit ka na rin full watch. Okay, Gulnas. Still playing. Nandyan pa pala si Sir Marop. Okay, Sir Marop, done watching to your video, Sir Marop. Thank you so much. Thank you for coming to my live, Sir Marop. Thank you very, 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 very much. Okay, Sir Gulnas, still playing. Okay, Sir Alex Brinkel. Nandyan pa ba si Sir Alex? Okay, Layard channel. Ayan, si Layard, pakidikita natin. Sir Arnold. Magandang gabi, Sir Arnold. Big love shoutout sa iyo, Sir Arnold. Long time no see. Ayan, ano ba to? Si Jor, ano ba to? Jor Paben. Si Sir Abby na naman to. Basta may Ben. Magandang gabi, host.
Sir Abin, ikaw na naman yan, Sir Abin. Ako, itigilan, Sir Abin. Hindi nyo na ako maisahan ni Pinoy. Okay, Sir Arnold, nandito ako sa bahay mo, Sir Arnold. Nakakain ko tuloy yung R. Ay, nako. Sir Arnold, dito ako sa latest video mo. Ayan, dito ako sa 13 minutes, 9 minutes and 13 seconds, Sir Arnold. Ayan, Gold Plaza Night Market. Sir Arnold, please. Sir Arnold, playing ka na. Ayan. Kailangan nilayo natin konti kasi hindi makita. Okay, ARPWD. Ayan. Done watching na ARPWD pang 66 thumbs up. Ngayon lang natapos. Yung video mo, AR Kabayan, ngayon lang natapos. Ayan, good evening sa lahat. Ayan. Okay, Sir Alex, nandito ako sa iyo, Sir Alex Brinkel. Okay, Sir Alex. Masi-search na akin, madam. Pinoy, sasampalin talaga kita dyan, Pinoy. Pinaghihirapan mo ako, Pinoy, Thank you po. Ayan. Walang anuman, Sir Arnold. Ayan. Dan, 3 shorts video, Marop. Sis Ed, salamat, Sis Ed. Ayan. Thanks for supporting my channel. You're welcome, Sir Golnas. You're welcome. Pa-view po ng lalabas nyo. Ano ba to? Lalabs nyo upload. Thank you so much, dear. You're welcome, Sir Marop. Okay, Layar Channel. Hi from Summer Mix. Aviation Traveler, mag-love shoutout. Long time no si Aviation Traveler. Salamat po. Ayan, walang anuman. Ayan, si Just Want. Just Want, mag-love shoutout sa iyo, Just Want. Thank you for coming, Just Want. Ayan, Aviation Traveler. Ayan. Kumusta? Ate Bicolana, tambayan kita dito, ate, habang maglilinis ako sa bahay, di pa tapos mag-map. Sige lang, Sir Arnold, nakaplay ka lang. Salamat sa pagtambay. Maribik, did you find out who was that last night in your LS? John Sunny ko, may galap shoutout. Rinea, may galap shoutout, Rinea. Si Binong, good evening host, watching from iPhone Pro Max. Sir Aben, pastilan. Kayong dalawa talaga ni Pinoy. Pinoy, alam mo ikaw talaga. Ano ba to? Binong, please my channel, subscribe. Binong, isubscribe mo rin si Just Want. Okay, ayan, AR Kabayan PWD, dan watching na ako. Ayan, Sir Arnold, still playing ka, Sir Arnold. Ayan, naka-play ka lang. +1 banana ka dito, Sir Arnold. Ayan, bigyan kita ng Sir Alex Brinkel, dito ako sa iyo, Sir Alex. Okay, Sir Alex, nandito ako sa iyo. Rinea, where are you na, Rinea? Okay, Sir Golnas, ayan, done watching to your video, Sir Golnas. Done watching. Ayan, I give you 1 banana, Sir Golnas. I really don't know her, dear Marop. Binong, hello from Rinea. Daguob. Itong dalawan to talaga, puro pagpapasaway ginagawa. Inihilo nyo akong dalawa. Akala nyo maisahan nyo pa ako. Hindi nyo na ako maisahan ngayon, Teka, wait lang. I-search mo nga dyan, Lexus TVC Pinoy. Pinoy check. Kung masu-search mo dyan sa'yo. Dan Pin. Okay, Layar Channel. Ayan. Sir Goldas already done connected to your Layar Channel. Are you still there pa ba si Layar Channel? O wala na rin? Layar. Layar, where are you, Layar? Nangangawit ako sa upuan ko, dito nga ako. Okay, Layar Channel, where are you na? I-search ko siya kanina pa ako dito Wala man nang nag-hello sa akin. Hello, Lexus TV. Mega love shoutout, Lexus TV. Hello, mega love shoutout. Thank you for coming, Lexus TV. I love you, Lexus TV. Tumatanda ka na, kaya kaya kulang na sa pansin. May palatandaan, sabi? May palatandaan ka na ba, madam? Yes, meron na akong palatandaan. Kaya wala na kayong kawala sa akin dalawa. Sir Arnold, still playing. Nawala na rin si Layar. Layar, nasaan na si Layar? Ayan, ipin natin si Lexus TV, nagtatampo. Wala raw pumapansin sa kanya. Parang si tawag dito. Pareho sila ni Sir Marop. Si Sikoy Maribik. Magkaugali silang dalawa.
Sis KTV, mega love shoutout sis KTV. Magandang gabi. 20 CH, okay. From Pinoy. Pinoy. Ay, nako. Ayan, good evening, Sisi. Magandang gabi, sis KTV. Hindi nyo na ako maiisahan dalawa dyan. Hanapin ko dito sa ano. Tingnan ko dito. Search ko sa iba, si Pinoy. Search ko dito kay Maya. Hello, 20 CH. Harang, madam. Ayan. Salamat sa paharang, Sir Abin. Just want, I'm here in your house. Ayan, nasaan na ba? Sabi ko pupunta ako kay Sir Alex Brinkil. Hindi pala nag-play. Okay, Sir Alex, nandito na ako sa bahay mo, Sir Alex. Sir Alex Brinkil, nandyan pa po ba kayo, Sir Alex? Ayan, KTV Mix Vlog, mega love shoutout from Binong. Sis Eds, ayan. Sir Alex Brinkil, nandyan pa po ba kayo, Sir Alex Brinkil? Sis Marvic Kubian, mega love shoutout, Sis Marvic. Okay, Lexus TV, dikit dan. Ayan, sabi ni Sir Alex. Okay, Sir Alex, nandito ako sa iyong bahay, sa iyong ano. Playing ako dito, Sir Alex, sa Oraya, Siswit, Talaingo, Davao del Norte. Ayan, Sir Alex, playing ka, +1 banana ka after ng video mo, Sir Alex. Okay, Sir Arnold, still playing, Sir Arnold. Okay. Just want, I'm here na ako, just want. Just want, I'm here in your house, just want. Tampururot, o tama, tampururot nga, Sir Abin. Ganun talaga pag nagkakaedad na, Sir Abin. Kaya ikaw, Sir Abin, pag nagkaedad ka na, matakot ka na. Okay. Just want. I'm here in your house. Just want. May ano ba dyan? May earphone? Just want. Just want. Si Just want, wala naman ano. Wala naman video si Just want. Pero may earphone. Okay. Just want. I'm here in your house. Just want. Okay. Just want, I'm here in your house. Ayaw nyo magsisagot, ha? Okay naman daw pala. Okay, okay. Okay, I give you banana, just want. Okay, I give you banana, just want. Okay, just want. Sunod na yan, si Piping Daguob. Magtatampo kapag di pinapansin, pero viral nga shorts ni Piping. Ayan, ganyan nga, Pipeng. Pagka nag-upload ka ng video mo at nag-viral ka sa ganong oras mong upload, mag-upload ka uli sa ganong oras mo, Pipeng. Pipeng Daguob. Doon ka uli mag-upload. Okay, Sir Alex Brinkil, done watching na, Sir Alex. +1 banana ka, Sir Alex. Okay, Sir Alex, done watching sa'yo. Sir Alex Brinkil. Agoy, Ginoo. Ayan. Ano bang video, ano bang shorts video ang nag-viral kay Pipeng? At saka ano na siya ngayon, viral na talaga siya, Sir Abin. Yung live niya noong isang gabi, di ba? Ang dami niyang view, ang dami niyang bisita. Sir Alex Brinkil, done watching to your video, Sir Alex. Sir Arnold, malapit ka na matapos, Sir Arnold. Malapit na ikaw mag-watching, mag-done watching. Okay, just want. Okay, just want. I give you 1 banana, just want. Just want. I need your banana ba? Just want. Ang sexy ni Sir Pinoy. Ay, sana all sexy. Pinoy. Na-hide tuloy ni Lolo yung mga bisita ko. Wala na, oh. 2 lang tinira sa akin, oh. Grabe to si Lolo. Lupit sa... Maano sa akin ngayon si Lolo, eh. Ate, watching lang dito, ha. Ayan. Sir Arnold, malapit ka na matapos. +1 banana ka, Sir Arnold. Naka-play ka pa din. Ayan. Ayan. +1 banana ka, Sir Arnold. Pang 42. Thumbs up ako dito, Sir Arnold. Sige lang, Sir Arnold. Go ka lang dyan. Ayan. Ayan. Done watching na ako dito sa'yo. Sa iyong ano. Sa iyong video. Ayan. +1 banana ka. Lexus connected to you, Plum. From Layar Channel. Okay. Pinoy check lang. Wait lang, Pinoy, ha. Hindi ko titigilan na naman. Just want. Okay, just want. Done watching. Just want. Done watching to your video. Okay. I give you 1 banana. Just want. Just want. Where are you? Na si Just Want. Nawawala na pagkatapos kong i-play. Pag nakarinig na ipi-play na yung video, nagkakanda, walaan na.
Pag nakita na naka-play na yung video, nawawala na sila. Ay, nako. Sis, ano tag dito? Sis Eds, nandito ako sa bahay mo, Sis Eds. itong pasaway na cellphone, Sis Eds, ang magpi-play sa'yo. Kaya lang palagay ko, Sis Eds, hindi ako makakapag-comment dito. Dahil, ano to eh. Tingnan mo, napakabait ni Lolo, oh. Wala nang laman yung aking, wala nang bisita, pero marami kayong nagko-comment dyan. Sis Eds, playing ako dito sa Sis Eds, sa yung video. Ayan, +1 banana ka dito, Sis Eds, after ng video mo. Dito muna ako, Sis Eds, sa, sa 11 days ago, dahil kanina na-watch ko na to, yung yung kanina premiere. Ayan, +1 banana ka dito, Sis Eds. Sana all sexy, gusto ko yan. Ay, sana all sexy. Ayan, Sis Eds, ayan, another banana ka dito after ng video mo, Sis Eds. Sisi Koy Roy Story, mega love shoutout. Teka, hanapin ko muna si Pinoy, baka umiyak na yan. Pag talaga ito Pinoy, hindi pa kita nakita dito Pinoy. aasbangan na kita Pinoy talaga, Pinoy. Mag-search ko muna dito. Napakahirap i-search ang channel ni Pinoy. Oh, tingnan mo nga. Tingnan mo nga Pinoy ang lumalabas, oh. Oh, wala talaga Pinoy. Ayan, tingnan mo Pinoy, tingnan mo, oh. Ayan, wala talaga, hindi researchable yung mo, Pinoy. Makinig ka nga. Ayan, pinalitan ka na. Ay, nako. Sisi Koy Roy Story. Sisi Koy, nag-play ako sa'yo kanina. Kagabi, Sisi Koy Roy Story. Ayan, pinost ko sa community ko, Sisi Koy. Ayan, dito ko nga sa kabila hanapin tong si Pinoy. Talagang hindi ma-search. Pinoy, nako talaga. Ewan ko na lang talaga sa'yo, Pinoy. Pinahihirapan mo talaga si Bicolana. Bahala ka dyan, Pinoy. Oh, wala talaga. Dito sa isang cellphone ko, di rin makita. Daming salamat, Ma'am Host. Walang anuman. Oh, ayaw ko sa'yo, Pinoy. Pinoy check na ako ng Pinoy check dito sa mga sinusearch ko. Pero meron ako, huwag mong palitan, Sir Pinoy. Diyan ka nakilala. Okay lang yon, kaya lang, siya, tawag dito. Hindi kasi siya researchable yung nagpalit na ako. Ano pinalit mo? Teka, mag-change account ulit ako. Punta ako dito sa second channel ko. Baka ma-search ko dito, Pinoy. Alam mo, Pinoy talaga. Baka hirap mo talaga, Pinoy arugain. Pinoy check na lang ba nakalagay? Mali. Oh, wala talaga. Kahit dito sa second channel ko. Store mo lang sis, pag hindi mo na makita, nasa baba lang yan. Ano nga yung Pinoy check lang. Tingnan ko, palitan ko yung P. Letter, tawag dito. Big letter yung kanyang P ata. Pinoy check. Ay, nako, Pinoy. O, Pinoy, kung tawagin. Ba, ang hirap talagang i-search ng niya. Advance. Magandang gabi sa iyo dyan, Advance. Ay, nako. Ayaw talaga. Saan ko ba yung na-search kagabi?
Yung ano niya. Advance, magandang gabi sa'yo dyan. Sis Ed, self-playing share Sis Ed. Okay, sis Kuya Roy Story, dito na ako sa bahay mo. Maluloka ako kakahanap ng ano ni Pinoy. Sis Ed, self-playing. Okay, dito na ako sis Kuya Roy Story sa iyong bahay. Ayan. Aabutin kami ng umaga ni Pinoy, hindi ko natatagpuan. Okay. Sisi Kuya Roy Story, dito na ako sa bahay mo. Sisi Kuya Roy Story. Ayan, playing ako dito, Sisi Kuya, sa iyong highlight. Ayan, Sisi Kuya Roy Story playing na. Pin ko si, si Ed Bonds. Okay, Ed Bonds, puntahan ko yung bahay mo, Ed Bonds, ha? Sir Aben, maraming salamat, Sir Aben, ha? Ayan, tingnan mo, ang dami ko nang na-search, Pinoy, puro Pinoy, pero ayaw. Ayan, malabo kasi yung camera ko, ba't ba malabo yung camera ko? Kita ba? Labo. Ayan, Sis Eds, another banana ka, Sis Eds. Okay. Edbons, dito ako sa bahay mo, Edbons. Okay, playing ako dito, Edbons, sa yung 3 minutes. Ayan, sinabawang ano ba to? Sinabawang ano ba to? Teka, wait lang, Edbons, ha. Buti na lang, mabait pa yung ano ko. Agoy. Si Marvic Family TV. Sabi ni, ni Sis KTV. Okay, dito na ako, Edbon, sa yung sinabawa na, ano ba to? Sinabawang danggit. Okay, Edbons, playing ka na dito sa sinabawang danggit mo, Edbons, ha? Ayan, playing ka na. Sis Eds, done watching na ako, Sis Eds. Ayan, +1 banana ka, Sis Eds. Sisi Kuya Roy Story. Still playing. Okay, Sis Eds. Ayan, done watching. Then, +1 banana, Sis Eds. Okay, thank you so much. Si Pramod. Okay, Pramod. Mega love shoutout, Pramod. Thank you for coming. Yung concert ko, host, panoorin. Bahala ka dyan sa buhay mo, sa concert mo. Bahala ka dyan sa buhay mo. Anong concert ka dyan? Baka mamaya ang alam ko nagko-concert, Edbons, yung yung mga bading. Alam ko sa'yo, Edbons. Bahala ka dyan sa buhay mo. Ano yung premiere mo, Edbons? Sis Eds, huwag kang papaniwala dyan. Ano yan, yung concert daw niya. Nakakaloka to si Edbons. Sis Marvic Cubian, dito na ako sa bahay mo, Sisi Kuya Marvic Cubian. Concert talaga. Done watching sa 2 hours video, Marvic Family TV. Tama ba? Sa 2 shorts video pala, kala ko 2 hours. 2 shorts video, Sis Marvic Family TV. Sis Marvic Cubian, playing ka na. Di pa ako naglilinis doon sa pwesto natin. Magkatapos ko dito. Nagliligpit pa ako doon. Sir Lexus, good evening. Mega love shoutout po from Sis KTV. Ayan, Sis Marvic Cubian, playing ka na dito sa iyong sa iyong lunch with my friend, Jollibee. Ayan, Sis Marvic Cubian, still playing. Edbons, still playing yung video mo, Edbons. Mama Ruby Cubian, mega love shoutout from, Ben Things Vlog. Okay, Sis Marvic Cubian, may ads pa yung video mo, Sis Marvic Cubian. Nasa ads ka pa? Curly Sarlanders, mega love shoutout. Thank you for coming. Ayan,
ko yan, Ma'am Eds, sa Araneta. Concert ko yan, Ma'am Eds, sa Araneta, May 15. Ay, sana all. Ay, naku. Nakakaantok. Kawawa naman yung live ko, dalawa na lang ang tao. Dalawa na lang sila. Ayan, parang awan yun na. Wag naman iwanan si host, yung dalawang nakatambay dyan. Ayan, si Sikoy Roy Story, done watching ako. Si Sikoy Roy Story, sa unang highlight mo, si Sikoy Roy Story. Ayan. Ayan. Bentings Vlog, may kalab shoutout from Sis Mervy Cuvian. Okay, done watching ako. Si Sikoy, Roy Story, done watching ako sa'yo. Sis Ed, salamat Sis Eds. Sis Marvic Cuvian, still playing ka, Sis Marvic Cuvian. Ayan, still playing ikaw, si Sikoy. Ano ba to? Sa kabila? Sino ba yung nasa kabila? Si Edbons. Edbons, done watching na ako sa'yo, Edbons. Nasa ads ka pa, Edbons. Tapusin ko muna yung ads mo, Edbons. Full watch, Sir Pinoy, check. Saan nyo upload mo? Sabi ni Sis KTV. Dan Pin, hindi na ako nagbakas. Ayan, sabi ni Sis KTV. Sis KTV, dito ako sa bahay mo, Sis KTV. Ayan, playing ako dito si Ski TV sa Ginataay. Playing na pala ako. Na pala ako dito. Naka-play na ako dito. Ayan, mag-change account ako si Sikoy kasi mga na-play ko na to dito. Ayoko na paulit-ulit na Dito ako kay Rosal si Sikoy, KTV. Para hindi pa ulit-ulit. Dan Pin, ayan. Ayan, si KTV, dito ako sa'yo. Ayan, nag-change account ako para hindi tayo paulit-ulit ng ng play. Ayaw naman magpindot dito. Ay, kaloka. Dito tayo kay Daisy. Tingnan natin kung magpipindot siya. Si Beth Garden. Kay Sis Ed siguro yan. Good evening, Sis. Kanino si Beth Garden? Aba, ba't ba ayaw nyo magsipindot? Baka gusto nyo kayo pagpipindutin ko. Dito kay Sunflower. Ayaw din magpindot nitong Kaninong ninja? Si Beth? Beth Garden? Aba, ang babait ng mga ko ngayon. Ayaw magsipagpindot Teka, ayaw nyo ha. Hanapin ko nga dito. Dito nga ako maghanap. Wala. Ayan, nakabakas ka KTV para dun kita balikan sa bakas mo. Bumakas ka raw, Sis KTV. Doon ka raw niya babalikan. Ayan, buti na lang. Ayan, si Sikoy KTV dito ako sa sa kay Bicol ako. Ayan, playing ako dito si Sikoy sa ginataan mo. Magbakas ako KTV ng kahapon. Ay, sana all bakas ng kahapon. Sis KTV, playing ka na Sis KTV. Yan +1 dikit sa'yo, Sis KTV. Si Sikoy Roy Story. Ayan si Sikoy. Nag-another play pala si Sikoy Roy Story. Pangalawang mo, highlight. Ayan.
Ayaw ko na magbakas. Ay, sana all ayaw na magbakas. Sis Eds, maraming salamat Sis Eds sa patambay dyan. Thank you so much. Si Roy Story, pangalawang play na pala to sa'yo. Tumalon. Sis Marvic, Family TV. Ayan, Sis Marvic Cuvian. Ayan, still playing. Sis Marvic Cuvian. Ayan, pang 29 thumbs ako dito, Sis Marvic Cuvian. Nakatulog na tuloy si Pinoy. Hindi ko mahanap ang kanyang Ayun pala. Sige, Pinoy. Sleep ka na. Isa-search ko pa rin mamaya yung bahay mo after nito. Magmalakas, ano ba to? Magbakas, ako dyan. Baka mapalitan na. Yan, KTV. Ayan. Masakit na. Puso ko, Ed Bones. Masakit na. Pucho ko, Ed Bones. Ayan, ipin natin. Advance, isingit naman natin si Sisi Koy Summer Mix sa Advance. Ayan. Hanapin ko, Pinoy. Hindi ako matutulog hanggat di ko makita yung bahay mo, Pinoy. Tampo na yan si Pinoy. Hindi ako magbabakas ako doon, Pinoy. Hanapin ko, kamagalala. Magbakas ako doon mamaya, Pinoy. Hindi ako matutulog, Pinoy, hanggat di ko makita. Ayan, Sis KTV, dan watching ako sa iyo. Sis KTV, gwapong Pinoy, wag na matulog, whitey na lang. Ayan, Sis KTV plus Sis KTV, ayan, ano tawag dito? Plus 1 banana, Sis KTV. Okay. Ayan, dan watching ako, Sis KTV, another dikit sa iyo. Sisikoy Summer Mix, yung binaba mo, ano yun? Video ba yun sa main channel mo, Sisikoy? Kasi nag-go to channel ako, dito ako napunta sa sa second channel mo. Dito ba yun, Sisikoy? Go to channel lang po, guys, sa sa gusto dumikit. Sisikoy, second channel mo to. Ayan. Ayan, nandito ako, Sisikoy Summer Mix, ayan. Dan kay Edbons Sos. Ayan. Edbons, dan daw sa'yo si Lexus TV. Edbons, dan sa'yo si Lexus TV. Balikan mo yan, Edbons, kung ayaw mo mabugbog. Edbons, kung ayaw mabugbog sa akin, balikan mo yan, ha, Edbons. Okay, dan watching na ako dito. Sino ba yung Sis Marvic Cuvian, dan watching na ako. Kay Sis Marvic Cuvian. Ang hirap i-comment nitong cellphone ko ba. Ayan, si Koy Marvic Cuvian. Ayan, nagbigay na lang ako ng 3 puso dito at napakahirap i-comment nitong cellphone ko. Ayan, na lang ako. Sir Arnold, maraming salamat, Sir Arnold. Pag busy ka na dyan, Sir Arnold, sige lang, go ka lang dyan. Upload lang ako ng upload dito. Ayan, magdikit lang po kayo at mag-iwan ng bakas. Ayan, maraming salamat, Sir Arnold, Ayan, Sis Marvic Cuvian, dan watching na ako sa iyo, Sis Marvic Cuvian. Okay, Sisikoy Summer Mix, ayan, dan watching ako, Sisikoy. Ayan, dan watching Sisikoy plus 1 dikit sa iyo, Sis Summer Mix. Ayan, din ako tawag dito. Sige na nga, kasi naman to eh. Maglagay muna ako ng Ayan, Sisikoy Summer Mix plus 1 dikit sa iyo, Sisikoy Summer Mix. Ano to? Para mamaya may sukli kayo. Ayan. Para daw mamaya may sukli kayo. Che Edbons, hindi ako kailangan, okay na ako. Os, marunong akong bumalik kahit ayaw na niya sa akin. Hindi ko muna haluan main ko ng ibang video. Okay, Sisikoy. Salamat, Sisikoy. Ayan. Dagdagan ko yung banana mo dyan, Sisikoy. Na all. Okay. Ayan, Sis Marvic Cuvian. Dan watching ako sa'yo, Sis Marvic Cuvian. Ko lang to dahil lobat na tong isang cellphone ko pala. Lobat na. I-charge ko muna.
Ayaw. Ayun. Ayan, sino ba yung naka-play ko dito? Tapos na pala. Ay, kay si Koy Roy Story. Ayan, si Koy Roy Story. Ayan, dan ako sa'yo. Dalawang highlight mo. Si Koy Roy Story. Ayan, dan watching ako sa dalawang highlight mo. Si Koy Roy Story. Maraming salamat. Okay. Maraming salamat, Sis Ed, sa support. Thank you so much. Okay, another play ko sa'yo. Ed Bones, nakagaling na ba ako sa'yo, Ed Bones? Oo, galing na pala ako sa'yo. Walang anuman, Sisikoy. Okay, Sisikoy Summer Mix, another ano sa'yo. Si Summer Mix, nandito ulit ako sa'yo. Another banana ka ulit dito. Ayan, playing ka ulit, si Summer Mix. Ayan, sa mga hindi pa muni dyan. Kinig lang mi ma'am, okay lang. I just want, ayan, Roy Story, please my channel subscribe, sister. Support my friend. Ayan, malapit na tayong malapit-lapit na tayong maghiwa-hiwalay. Konting-konti na lamang. Watching Bro Lexus. Pin, Dan. O, ayan. Si Sikoy, Dan na raw sa'yo si Lexus TV. Lexus TV, please, my channel, subscribe. Sabi ni Just Want. Sige po, Bakas is the key. I'm starting right now. Tambay lang, Madam Bicolana. Sige lang, Sir Aben. Sir Aben, pagkaanto ka na, go ka na dyan, Sir Aben. Dahil may pasok kayo bukas. Okay lang, malapit na rin ako mag-end. Malapit na rin tayo maghiwa-hiwalay. Maya-mayang konti mag-end na din ako. Okay, si Koy Summer Mix, done watching again. Another banana sa'yo, si Summer Mix. Ay, nasaan na ba? Ayan, another banana sa'yo, si Koy Summer Mix. LL na ako, host. Bahala ka dyan sa buhay mo, Edbones. Bahala ka dyan sa buhay mo, Edbones. Mag-LL ka dyan. Si Apritada, ate, magkano po dahon nyo? Ha, ha, ha. Anong dahon? Mura lang yan. Yan, bigyan kita ng jacket mo, Apritada. Nasaan si Minudo? Tsaka si Caldereta. Pwede pong pahingi. Kumuha ka. Sige, kumuha ka. Ilalagay mo ba sa Apritada? Sige, kuha ka lang dyan. Alin ba gusto mo dyan? Nag-map ng isang malaking bahay. Salamat dyan, Sir Arnold, sa patambay mo, Sir Arnold. Maraming salamat, Sir Arnold. Okay. Malaki siguro mansion mo dyan, Sir Arnold. Okay, si Koy Summer Mix, done watching ako. Si Koy Summer Mix. Ayan, dyan lang kayo, tahanapin ko si Pinoy. Hindi ko titigilan si Pinoy hanggang di ko makita. Akon po ito, si Apritada, yung ulam sa kanin mo. Akon, anong akon? Gahanap lang ako nung Just one, please connect my channel. Thank you. Sige nga, Advance. Ikaw din, sabihin mo nga. Para hindi puro sila yung please connect. Please connect. Ayan.
Kagabi na search ko yun si Pinoy, hindi ko matandaan kung saang kung saang channel ko siya na search kagabi. Salamat sa nag-view. Ayan. Si Sikoy Summer Mix. Binigyan kita ng 2 banana si Sikoy Summer Mix. Ayan. Ayun. Nakuha ko si Pinoy. Sabi ko sa'yo, Pinoy, hindi ako matutulog na hindi kita makita, Pinoy. Nakita ko rin si Pinoy sa wakas. Salamat si Sikoy. Ayan, Pinoy, nandito na ako sa bahay mo, Pinoy, ha? Pinoy, ayan. Sabi ko sa'yo, hindi ko titigilan hanggang hindi kita makita, Pinoy. Kala mo, Pinoy, hindi kita kayang tuntunin, Pinoy, kahit saan lupalop ka pa nandun. Ben, thanks, vlog, sabi ni Jaswant. Ay, naku, Jaswant, magbalik ka naman, Jaswant, sa mga dumidikit sa'yo, Jaswant, magbalik ka naman. Okay, thank you very much sa 9 million in the house na nandyan pa. Salamat. Okay. Naalala ko tuloy sila nila Laksot. May chumpaing din yung si Forever. Si Siens, ito ko sa yung video si Siens. Jaswant, come to my channel. Support my friend. Crispy ko na na. Ay, nako. Si Siens, dito ko sa yung video si Siens sa Santo Domingo. Full watch na si Sage Japan. Hindi ako nakapag-ano. Like video. Ano ba't kanino ba to? Support my friend. Okay daw, sabi ni ni Jaswant. Pinoy, check, nandito na ako sa bahay mo, Pinoy, ha. Ayan na, Pinoy. Ayan, Pinoy, nakita mo yan, ikaw na yan, Pinoy, ha. Nawash na pala ng aking alagay. Sis Charcel, thank you. Bumabawi na ba yung watch hour mo, Sis Charcel? Jaswant, already to your channel. Oh, Jaswant, nakabulol-bolol na tayo. Jaswant, already to your channel from Lexus TV. Naman si Jens. Diretso ko na si Ate Jens. Naradari akong main sisikalog. Sige, kulog ka lang dyan, Sisi Fern. No worries. Magsupli ka muna kay... Pinoy, anong ginagawa mo, Pinoy? Leave a comment, Jaswant. Sir Bon, nasaan na yung premiere mo, Sir Bon? Hindi ko na maabot. Sige nga siya, Abin. Paanoin mo yan? Patawag dito. Di marunong magsipagbalik. Ulit, Sir Bon. Para mapin ko. Diesel, watching Diesel. Nawatch ko naman tong Gaon Bazaar. Oy, Diesel, oy. I'm here in Bazaar 3. Diesel, watching Bazaar 3. Diesel, are you there? Are you still there? Sis Bicola na thank you, Sisi. Uy, pahinga ka na, Sisi. Yung mata mo, Sisi ko eh. Ako kagabi talaga, nakatulog ako. Naiwanan ako sa mga live. Uy, full watch na pala kay full watch na si Siens. Like video, ayan. Ko si Ate Jens. Support my friend, ayan. Para isang Naghihigap na ako. Ayan, magbabakas ako dito, Pinoy, sa video mo, Pinoy.
Ayan, +1 dikit sa'yo, Pinoy ha. +1 banana ka, Pinoy. Kalugwan, 1 to 10. Kalugwan, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, guys. Please connect to the one I pin, guys. Tapos may harap pa si Ate Jens kay sa kay si Siens na harap. So, Tris, no, good evening, host from Indonesia. Thank you for coming. And since dito ko sa halo-halo kay Ate Jens, 49 thumbs up. Uy, sa Tris, no? Uy, agad. Ayan. Done watching na ako, Pinoy ha. Pinoy, done watching na ako sa'yo, Pinoy. Nakita ko si Sir Avin Pogi. Ayan, Sir Avin. Halo-halo kay Nakita kita doon sa baba ng ano ni ano. Pupuntahan kita, Sir Avin ulit, Sir Avin. Okay, Sir Avin. Dito ulit ako sa iyong bahay, Sir Avin. Another ano sa iyo, Sir Avin. Another banana sa iyo, Sir Avin. Laki na ng bahay ni Sir Avin, no? 1.6 na. Si KTV, salamat si Sikoy. Okay, Sir Avin, ayan, another play ako sa iyo dito, Sir Avin, sa iyong highlight. Another play ulit again, Sir Avin. Okay, Sir Avin TV, another play and 1 banana for you, Sir Avin TV. Pastilan, luha sa kuan siguro. Sa luha sa kalipay, luha sa kaguol, sa siguro ng laruhan na pusit ko sa klase sa luha. Pretty Fada, hello. Sige lang, si Sikoy. Kain ka lang dyan. Nandiyan. Ako malapit-lapit na rin. Siya nakapag-attend ng 60 side. Just want join me. Sir Avin, ayan, another video mo, Sir Avin. Then +1 dikit sa'yo, Sir Avin, ha. Luha sa kasakit. 7 minutes na lang, mag-end na tayo, guys. Salamat si Sikoy, andun min ko kay Kalog, nakatambay. Si Rios, ayan, Rios, hello. Si Isabella, thank you. Oo nga, si Sikoy, nandun din, andito rin yung media ko kay Kalog. Ala, inangkin mo na ako. Hindi ako iyo. Grabe si Ate. Subscribe din daw to si Rio. Diesel, Rios. mag-antay ka sa tamang panahon. Sa tamang panahon. Sa main channel mo ba yan? Nakapin, Ma'am Summer? Nakapin si It's Japan. Sorry. Maya na ako mag-comment. Ano yan? Pangalawang channel niya si Asher Aven. Around. Mang Charm. Ayan, full watch na Ate Jens. Tapos, Where are you from? From Philippines. From Philippines. Nawala na naman yung charger ko rito dala-dala. Ayun. I'm from Philippines. wala na siya. Hindi siya gala. Bicolana siya. Hindi siya gala. Pastilan. Watching her sa Trisno. Hos, nakita kita sa kabilang planeta. Huwag ka nga magulo dyan, Edvance. Nakita ko rin yung kaluluwa mo doon. Nagkita tayo doon. Nagkasalubong tayo. Umilag ka. Ano ko? Sisikoy! Good evening, Sisikoy. Thank you. Nakapalit na tayo. Oh. Always, I don't want AM. Salamat. Kanina sa live ni ni Pinoy na si Sir Abin ang nakikita ko. Ngayon sa live ni ni Sir Abin si Pinoy nakikita ko. Saan planeta ba 'yan? Kay Kalog. Kay Kalog 'yan, Sir Abin. Nakita kami ni Andon si Edbons, dulsak daw, sumakit tuhod ni Hos. Thank you, Nandun nga kami, nagkita kami, watching pa din. Sir Arnold, maraming salamat, Sir Arnold. Ayan, mag-end na ako, malapit na Sir Arnold, 5 minutes na lang. Ayan, talo na kayo dun kay, kay Kalog. Kay Kaluglog. Tatalon din ako kay Summer Mix, ay kay kay Loving Sky, malapit na rin, kay Ayan, 5 minutes na lang, mag-end na tayo, guys. Nakatambay na din ako doon. Ayan. Malapit na tayo mag-end. Ayan. Punta muna ako dito sa Yan, palakihin natin yung muna yan, si Sikoy Summer Mix. Yung second channel mo. Ay, ganda na.
Ang ganda ng pangalan. Miyas pa rin itawag. Dito ako sa ano, from small to super size. Ay. Hala. Bus it was. From small to super size. Bus it was. Ayan, Sir Aben. Panibagong dikit sa'yo, Sir Aben. Size to. Ayan, Sir Aben. Panibagong dikit sa'yo. Dan, Ma'am Summer. Ayan, sabi ni Sir Aben. Ayan, Sir Aben. Malapit ka na mag-full watch. Ayan. Ayan, bagong dikit ito sa'yo, Sir Aben. Ala, may nabasag na. Still watching sister. Sir Aben, maraming salamat sa pakulay kanina, Sir Aben, ha. Thank you very much. Ayan, si Food Curse, sumabol. Si Food Curse. Sumabol si Food Curse. Ayan, Sir Aben. Done watching, Sir Aben. Ayan, Sir Aben TV, done watching. Nawala si Oh, thank you, Lord. Takot siya. Busog. Takot si boss. Malaman. Ano yan, boss? Ayan, no? Yan, tingnan mo. From small to super size daw. Itlog maalat. Okay, Sir Aben, done watching ako sa'yo, Sir Aben, ha. Panibagong dikit sa'yo, Sir Aben. Pili. Okay, Food Curse, I'm here na ako sa iyong bahay, Food Curse. Saan ba ako maghanap ng mababa-baba dito? Na all may pakulay. Thank you, Sir Paul. Ganun talaga. Followers na- Ayan, Madam Food Curse. Playing ka na, +1 banana. Wait lang. Ayan, mag-end na tayo, guys. Malapit na. 4 minutes to go. Mag-end na tayo, guys. Thumbs up. Salamat sa thumbs up. Thumbs up. Wait lang, tsakitan muna natin. Saan ang kaya si Boss Edwards na maliit? Ay, ganon? Amin ka pa. Maliit daw yung kay Ed Bones. Rapa na yung pag-amin mo, Boss Edwards. Salbahing Ed Bones. Mami Bibing, kita ko sa yung video sis Mami Bibing. Ayan, kilabing sky naman ako magtambay bago matulog. Ayan, galing na ako kay Kalog. Kilabing sky naman. Ed Bones, maliit ba talaga yan? kami na muli ni DM. Okay. Agoy, nagtipaklong ka din. Ayan. Oh, ayos ko yan. May lang shout out. Dear Maro, Jose Palas, thank you so much for your love and support, dear Maro. Thank you so much for your thumbs up. Ayan, si Food Curse, tapunin. Food Curse, I give you 1 banana. Ayan, mag-end na tayo, Food Curse. Malapit na. Ayan, 4 minutes to go. 4 minutes to go. 4 minutes to go. Bye-bye ho, Sir Abin. Sige, Sir Abin. Mag-end na rin ako, Sir Abin. Good night. Ayan, done watching ako, Sir Abin, sa'yo, ha. Tatlong play. Ho, sa sobrang init. Ganun ba yun? Umuurong ba yun pag sobrang init? Okay, my dear Food Curse, ayan. I give you 1 banana, my dear. Okay, done watching. Ayan, magpasalamat na tayo, guys, dahil mag-end na tayo. Sir Aben, maraming salamat, Sir Aben, ha, Sir Aben. Thank you so much, Sir Aben. Oh, sobrang init. Okay, salamat guys sa inyo lahat. Si Sikoy Summer Mix, salamat si Sikoy. Thank you very much si Sikoy Summer. Arnold, salamat Sir Arnold. Thank you very much. Leo Lucky. Asiatico. Siski TV, thank you. Maraming salamat sa lahat ng dumalaw sa aking live. Thank you very very much. Ayan, Sir Abin, maraming salamat. Maya ba ako magsukli? Ayan. Sir Arnold, maraming salamat sa iyo dyan. Thank you very much. Siski TV, maraming salamat si Sikoy. Ayan, sa mga hindi ko nabanggit guys. Ayan. Basta hindi ko na kayo isa-isahin ha. Ayan, maraming salamat. Okay, bye-bye everyone. See you tomorrow, my dear. I love you all. Ayan, bye-bye. See you tomorrow.